Hello guys, magandang araw po sa lahat. May panibagong video na naman ako ngayon guys. So by step tayo ngayon guys sa pagturo nito guys sa mga baguhan lang po. So alam ko yung mga baguhan nangangailangan silang mga turo. So dito tayo ngayon guys. Tingnan nyo yung mga video ko guys. Libre lang to guys. Libre tutorial. So siyempre bago tayo mag-umpisa, intro muna tayo. Ayun guys, hindi siya pwede palitan agad ng lining o brake pad kay may tama. Yan yung tama niya. Ito ang tandaan nyo guys, pag ganito na guys, huwag nyo na lang kapitan, tanggalin tapos dalhin sa machine shop. Guys, pag maggawa ng brake, kailangan tingnan kung wala bang tama. Ito walang tama ito, pero dito sa kabila, dito sa inner, grabing tama dito sa inner. Grabing tama sa inner. So baklasin natin yan. Tingnan nyo, grabing tama. Ay. Hindi ito pwede kabitan diretso. Kailangan masensya pa yan. Para sa mga baguhan, ganito lang pagbaklas nitong disc brake guys. Yan, tanggalin tong cap na to. And guys, natanggal na ang takip. Ang tanggalin na naman natin, pangalawa natin tanggalin yung lock. May lock ito. Ito, lock ito. Paano yan? 1/4 ang 4. Yung brake brake pad 1/4. 1/5 yun, na tawaran na ko na ng 100. Adi 1/4. Tanggalin ang lock guys. Pangalawa, itong nut. Pangatlo pala. Step by step ang tanggal natin. Ganyan lang pagbaklas guys. Nasira niya kaya Yan, tanggal na yan guys. Ganyan lang magtanggal. Di tanggal ang bearing. Yan, ang bearing niya is
Good pa guys, good pa, good. Yan o. Good pa yan. Kung may tama niyan, palitan natin. Walang tama. Ang utak lang ang may tama. Yan. Ito ang ipamasin shop natin guys. Ito. Yan. Yan ang palitan natin. Mamasin shop na para pumantay. Tingnan mo kabila, 'di ba? Kinis na kinis. Itong kabila gaspang na gaspang. Yung isa gaspang na gaspang yan. Yan guys. Ang ripis na yan guys, nakabit ko na guys. Hindi ko pa nakabitan ng nut. Ikabit ko pa tong nut. Ayan. Nakabit ko na yung bearing at saka yung space, yung ano, washer. Ayan guys, nalagay na ang nut. Guys, huwag nyo kalimutan to paglagay ang nut, ang lock guys ha. Ayan o, dito to gilagay yan. Huwag kalimutan yan guys, kasi napaka importante nyan. Kaya kung hindi lagyan ng lock yan guys, ito iikot, saka hanggat mabaklas tanggal ang gulong. Ayan guys, ilagay na natin takip guys. Masikip yan ilagay guys, so ganyan lang guys, pupukin lang ng konti. Pupukin lang konti guys. Yan. Sunod ikabit natin guys, ito guys yung lagyanan sa ano, brake pad. Yan, pag ganyan lang yun, ganyan. Ayun guys, tapos na natin na ikabit yung isunod natin pagkabit guys, itong ano, lining, brake pad. Ayun guys, ito na side guys, pag may ganito dito to sa inner. Ayan, inner dito sa likod. Ito naman yung isa, ito naman yung outer dito. Yan, nakaganyan yan. Yan. Nakakabit na guys. Ayan, ganyan lang guys pag magkabit ng brake pad. Ito ang isa dito to sa baba, ito sa baba, ito ay sa taas pala, sa taas. Ganyan ang forma guys, ganyan ang forma. Ganyan. Ayan guys, nakikabit na natin yung dalawa. Itong isa, yung isa dito sa kabila, inner saka outer. Ganyan lang guys magkabit ng brake pad or lining. Ito naman ang isunod natin guys, yung piston, kailangan maitulak yun doon sa loob. Ito mataas kasi siya. Kung hindi mo yun itulak guys, hindi yan magkasya dito. Yan, kaya itulak natin to. Bago mo itulak guys, kimpit, ano muna dito, ipitan mo muna ng vice grip itong rubber hose. Yan, tapos
tapos tanggalin yung ano dyan, yung blidanan. Ituro ko din yun guys, yung pag bleed guys, kailangan ibomba-bomba muna to, paandarin natin. Ayan, paandarin yan guys para lumambot. Yan o, lumambot to. Bomba-bomba lang guys, bomba. Yan ang pag bleed guys. Tapos diin, i-open doon sa may tornilyo na maliit. Kailangan nakadiin yan, nakaganyan. Tapos kailangan nakatiin doon. Ito ang buksan to, patagasin dito ang brake fluid dito. Ayan o, itagas dyan ang brake fluid. Ganyan lang mag bleed guys, mga 2 tagas dyan pwede na, or 3. Ganyan lang guys. Tumigas diretso guys, hindi na ako mag bleed guys kasi wala namang nasingaw kanina eh. Yan. So maraming salamat sa pagpanonood guys. So continue lang kayong manonood guys sa mga video ko para may matutunan din kayo kung paano natin masolusyonan ang mga problema ng mga sasakyan. So thank you for watching. God bless all.